Bakas ng pinsalang iniwan ng Super Typhoon Uwan sa Tondaligan Beach, patuloy na nililinis. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Patuloy pa rin ang paglilinis sa iniwang bakas ng nagdaang Super Typhoon Uwan sa bahagi ng Bunuan Tondaligan Beach sa Dagupan City. Batid sa hilera ng cottage at shed ang pinsala sa bubungan at ilang kagamitan, maging ang mga maliliit na sanga ng puno at basura na hinangin sa paligid ng baywalk hanggang sa baybayin. Sa kabila nito, hindi nagpatinag ang mga beachgoers at tuloy pa rin sa pagbisita sa nasabing beach upang tumambay at magliwaliw. Matatandaan na pinili ng ilang motorista na magre-route patungo sa dagat dahil sa ilang metrong buhangin na tinangay ng daluyong sa kalsadahan sa bahagi ng Parasi Street hanggang sa MacArthur Landing Park. Sa ngayon, sinisikap na maibalik sa normal ang estado ng establishmento at kalsada mula sa nagdaang Super Typhoon. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.